tanghali? Bahay. Tadhana na talaga. Hoy, hoy, hoy! Pinagtagpo lang, hindi tinadhana. Alam mo, Cindy, nandiyan na nga eh. Pero nagbubulag-bulagan ka lang. Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay? Pilingyero pa talaga. Ano bang kailangan mo? Bala ko kasi mag-inquire dito. Ano bang klaseng cake yung meron kayo? Check mo na lang sa naka-display. Wow! Buti pa yung mga cakes naka-display agad. Kailangan na siguro na i-display ko rin yung mga efforts ko kasi hindi mo nakita eh. Hindi mo nakita yung halaga ko. Mamahal ba sa'yo kung wala'y ako na lang? Lahat ibigay sa'yo. Maybach music. Taray! Eh anong klaseng paputok ang meron ka? Siyempre, marami kami mga makukulay na paputok. Buti pa yung paputok, makulay. Pero yung pagmamahal mo sa akin, walang kakulay-kulay. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana ako kahit Ang landi mo talaga, no? Kung magpapaputok ka man lang, hindi sa loob, dapat sa labas. Eh nagpapaputok na nga ako kanina eh. Kaso, sa kamay ko pumutok. Maybach music. Kung magwe-wave kaya ako kay crush sa messenger. Naku, wala pala akong load. Pa-load niya ako. Yung smart? Hindi po smart. Tanga kasi ako. Yung globe na lang. Kasi palagi na lang akong pinapaikot-ikot. Sana sinabi mo para di na umasamay tayo pa sa uli. Maybach music. So, ganun na lang kadali para sa'yo. Alate, bakit? Nakita kita galing doon sa kabilang tindahan. Porket wala yung kailangan mo doon, maghahanap ka ng iba. Muli mong pagbigyan ang puso kong ito. Okay, wait. Let me explain. Ngayon mo lang nakita ang halaga ko. So ano ako sa'yo? Panakip butas? Nangihinayang ang puso ko. O sige, sorry na. Pabili na lang ng mantika. Mantika? Tapos sasabihin mo, yung hindi tumatasi para hindi ka masaktan? Walang saysay ang sinasabi kaya hindi mo mawari. Maybach music. Aniya usa ka subuanong mahiligon sa paghimo og makalingaw nga mga hugot nga nahimong trending na sa social media. Atong sayran pinaagi niining report. Tao po, pabili ko ng glue. Anong klase ng glue? Yung sobrang madikit. Yung hindi bibitaw at hindi mangiiwan. Tao po. Oh, Van! Nagpapasko na. Di ka pa nga nakapag-move on. Di ka pa nga nakapapalit ng damit. Ano ba yun? Diba, pinsan mo yung nasa video? Oo nga, namimiss ko na siya. Kinuha na siya ng pamilya na para mag-aral sa States. Ikaw, ano kailangan mo? May parol ba kayo? Anong klase ng parol? Yung madaling maikabit. Para maikabit na kita kagad sa puso. Ikaw at ako. Tayo'y pinag... Pabili nga ng Christmas decors. Anong klase ng Christmas decors? Yung bumubusi-busilak para makita kita kahit saan. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan. Siguro miyembro ka ng SMP. Anong SMP? SMP?
samahan ng malapit ang Pasko. Kahit SMT kami, masaya pa rin kami. Eh kayong mga ticket, ang iba sa inyo, SMT pa rin. Samahan ng mali ang pinatulan. Sa pag-ibig mo na may nagmamayari na. Maybach Music. Oh, ano? May napili ka na ba? Ano bang bestseller niyo? Yung chocolate moist cake mo. Buti pa yung chocolate moist cake. Paborito ng mga tao. Pero ikaw lang yung meron ako. Pero hindi mo man lang naging paborito. Bakit parang sa'kin lamang may galit ang matayang tadhanang di namamansin? Maybach Music. Ang init talaga ng panahon, no? Magsa-summer na nga kasi. Tapos huhugot ka pa. Sakit sa ulo. Pabili nga lang po. Yung mismo? Opo. Yung miss ko na po siya ng matagal. Pero di niya pa rin ako pinapansin. Bakit parang sa'kin lamang may galit ang matayang tadhanang di namamansin? Wala pa rin ito. Maliligo na lang ako. Pabili po ng sabon. Anong brand? Kahit ano lang po. Wag lang yung brand X. Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasakta man ang puso't damdamin, mulit-muli sa'yo na Maybach Music. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay naakit ako. Ba't ka nilito? Hi! Tadhana nga talaga. Mahimik ka nga. Ate, pabili na lang ng lechon. Para kanino naman tong lechon? Lechon para sa mga taong ginawa lang option. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa? At isang soft drinks din. 7-Up. Para kanino naman tong 7-Up? 7-Up. Para sa mga taong hindi kumikita. Walang saysay ang sinasabi kaya hindi mo mawarik. Ate, pabili nga ng sardinas. Anong sardinas? Yung nasa dilata. Huhugot ka din ba? Hugot niyo yung hugot. Bisan mo. Suko alay sa bahay namin. Nasusunog na. Maybach Music. Ay, may project pa pala ako. Pabili ko ng marker. Yung permanent? Opo. Yung hindi ako iiwan. I'll never go far away from you. At saka eraser. Ilang eraser ang gusto mo? Kahit ilan. Hanggang sa mabura na lahat ng feelings ko para sa kanya. Nanghihinayang ang puso ko sa piling ko'y lumuha. Hala, munti ko na makalimutan. Nakakaantok pala ang paggagawa ng project. Pabili po ng kape. Anong klase ng kape? Yung decaf. Yung decaf pagpapalit sa iba. Bakit? Ayaw mo ba ng 3-in-1? Hindi na po. Kailangan ko po yung stick to one. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang pagtutunguhan. Maybach Music. Tao po, pabili po ng electric fan. Anong klase ng electric fan? Yung steady lang. Yung hindi lilingon sa iba. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala. Yo, what's up mga Japars? This is Juan Araneta, aka Sir Van. Welcome to my channel. Shoutout muna tayo kay John Carlo Merino, James Villafuerte, May Martinez, Tristan Whitey,
Arthur Aguado, Chance Play, Rowena de la Austria, Marlon Villamor, Justin Jan Libuon, Team Caliao Vlogs, Joros Harden, Tempo King Sedley, Sean Pamunal, Micah Damasco, OO Zane Vlogs, Mark Harry Domingo, Scooby PH, Ruby Abalos, Noel Precioso, Pro Hack OP, Daniel Martirez, Stephen Lou Dilio, Brian Domingo, Raymel Diza, Chanel TV, Mr. Innocent, Rivera Edita, Jovin Tapaco, Team Caliao Vlogs, Phil Abelia, Rio Flores Vlogs, Mary Jane Tungkani, Rainiel Guevara, Jules Suroy-Suroy, Pamia Alamada, Kate Cotanda, Army Nicole Banyan, Danger Girl, Shane Candol, Lorna Betito, Cheska Escobana, Maynol Antonis, Kane Toralba, Jasper Cabalo, Xiao Shen Rivera. At ito pa, shout out kay Rema Cabudok and most especially your sisters, Regina, Jessica, and Sarah Cabudok. Maraming salamat po sa pag-support sa mga viewers natin sa notification bell para lagi